Jots, noong December nagpunta ako ng Davao. Siyempre ikot-ikot at napadpad ako rito sa Doña Vicenta Village, Surveyor Street. Meron pala ritong restaurant na gawa sa parang mga containers. Ito yung box up. Actually, kakainggan yung pumasok kasi alam mo yun, yung feeling na kakain ka sa isang food park pero hindi naman siya food park talaga dahil para kang nasa nasa shipping or nasa dock ng isang port area na maraming shipping containers, alam mo yun. Tapos papasok ka sa loob. Ayun na, ito nga yung loob niya, parang yung datingan parang canteen ng isang industrial company. Tapos bukod doon, mayroon pa sa loob mga interiors na gawa din ng container ship. Para siyang gusto nyo ng privacy, mayroon doon per container yung bawat section. At ang maganda rito, may option ka to go buffet or mag-samgi. So pwede ring sabay mong gawin yon. So daming options, mabubusog ka. Sa unang tingin at ikot pa lang gusto mo na agad lantakan yung nakahanda nilang food. Ayun, so ikot-ikot mo na, observe ano bang unahin, saan pwesto, saan So ayan makikita mo may mga containerized section. Tapos meron pang upper floor. Maganda, lalo kung malaking grupo kayo. Masaya. May mga nakasabay nga ako ritong parang nagki-Christmas party or get together pa. Ayun sa taas, ang ganda tingnan. Para kayo may sariling mundo. Kukuha ka lang kayo ng food sa baba. Ayun, ikot-ikot muna. Tapos wala, subdued lang, maganda yung lighting, hindi ganun ka Tapos ganda rin ang mga, yun ang maganda dito, mga painted na container, yung mga artwork. Nakakatuwang ikutin, para kang nasa loob ng port area na maraming nakatambak na containers na mga empty. Tapos yun, papasok ka doon, tatawid sa kabila, yung mga gano'n. Ayun yung price nila, $349 at $399 lang yung buffet na yon plus Korean samgi. Picture. Ayun, tapos baba na tayo. Mukhang nung time na yun kasi hindi weekend, so hindi siya matao sa taas, sa baba lang ang madaming tao. Pero pag weekend daw, hirap ditong makapwesto dahil dinadayo nga 2017 pala ito nag-open. Nung panahong yun, nauso pa yung food park. So ibig sabihin, kanya-kanya pa ng mga stall ng food. Tapos kanya-kanya ng bili. Sa ngayon kasi yung nadatnan namin is parang isahan na lang, parang isang buffet or may option ka to do Korean samgi. So nasa isang area na lang yung where to pick your foods. So ayun, start na ako. Ito na yung mga nakaluto, nakahain na. Meron naman silang mga chicken, Japanese food, madaming options, mga salad, dessert. Tapos ang masaya pa dito, syempre pwede kang pabalik-balik. So nandyan na rin yung kung gusto mo ng only rice, so pabalik-balik ka lang. Tapos yung soup naka-ready na rin, at yung mga meat para sa
Samji, Korean. Pwede mo rin balik-balikan. Kuha ka na ng kuha ng meat para luto. So ito na yung soup nila. Okay naman, masarap naman yung mga food. Tapos mayroon pa rin babalikan ka mga dessert at saka salad. So kompletos regados yung kain mo dito. Kaya pag gutom na gutom ka, patok to sa ating lahat. Actually, later ko lang naman na-search yung place, pero nakita ko lang kasi habang naglalakad ako. So na-curious lang ako. Kasi yun nga, nakita ko ang daming kumakain. So sabi ko, try ko nga pasukin to. Dahil daming nakaparadang sakyan sa loob, tapos daming tao. So parang piyesta lang baga ang motif niya. Ayun, kita nyo mga pamilya nagpupunta, tropa-tropa. So napili ka dun sa isang section kumain sa may isang container na dalawa. Ayan na yung samji. Pero ang pinili kong i-grill seafood kasi nga nakasawa rin yung puro karne. Nakasawa yung Korean samji. So ano naman, seafood na lang ang nagtripan ko, puro shrimp at saka squid. Siyempre, kung unli to or samji, unlimited, masarap at balik-balik ka lang kahit ilan ang kunin mo hanggang sa manakit na lang yung batok mo sa high blood. Pero masarap ulit-ulitin. Located pala ito sa Poblacion district ng Davao City. Kasi napakalawak na naman ng area ng Davao eh. So kung familiar ka sa Poblacion o Barangay Poblacion, dito rin malapit yung sa lugar na to yung supermarket, at saka mga ibang kainan, madami din. Yun na nga, swerte lang nadaanan ko to at nakita ko nga medyo may dating at sikat yung box up. So kaya buti na lang at na-try ko din at walking distance lang from my hotel. So sulit yung 439 na buffet all you can at saka yung samji. Seafood lang ang pinili ko. Kasi sa Manila kasi puro chicken and pork ang ino-offer lagi pag samgyup, diba? So dito kakaiba, mayroon kang option to do seafood. Siyempre, favorite ko yung shrimp tsaka squid. Kaya sulit na sulit yung budget para sa pagkain dito. Nakakatuwa kasi siyempre bukod pa dyan, may mga drinks na rin nakasama. May mga soda, may mga juices, unlimited water. Para ka talagang kumakain sa Malala ko may ganitong buffet na ang mahal nga nasa yata 900 to 1,000 plus yung mga ganitong buffet sa Manila. Although hindi nga lang ganun kadami yung options ng cooked foods, pero kung ganitong may Korean grill, unlimited din na samji, sulit na sulit talaga yung yung kain mo. Tamang-tama dun sa ina-expect mo na babayaran.
Kaya guys, pag halimbawa nasa Davao kayo at nasa poblasyon, try nyo itong puntahan yung box up. Ay, madali lang itong makita dahil pag nakita mo yung mga yellow containers magkapatong-patong, yun na yun, nakalagay naman doon na sweet and spicy box up. So, at least ngayon kasi isa na lang yung kausap mo dito, isa na lang bayaran. Pagkabayad mo, kakain ka na lang ng ino-offer na buffet at saka Korean samji. Hindi katulad dati na iba-ibang tenants ng food park, iba-iba rin ang bayad mo, so mas nakakalito yun eh. So dito at least pagkaupo mo, parang ano na yun, matik na yun na kakain ka talaga ng samji and buffet. So kasi yung babayaran mo, yun na yun eh, kapalit noon. So per person, hindi ka na lugi kung kakain kayong buong mag-anak at buong tropa nyo. Unlimited. Katulad ng shrimps na to, tsaka ng squid. Actually may fish din sila dun, hindi ko lang trip mag-fish nung gabing yun. Kaya yung gusto ko lang yung shrimp at squid lang. Tapos may mga food pa sila dun na Japanese din. Kaya lang parang ayaw ko munang lantakan ng iba pang Japanese menu nila. So kaya dito ako hindi ko masyadong nakakain sa Manila. Anyhow, natapos naman ako, busog na busog, kaya sulit na sulit. 10 points tong restaurant ito para sa akin. Ayun, next time pag pupunta ulit ako ng Davao, definitely babalik ako dito sa poblasyon. Maganda location, maganda yung motif ng restaurant, ng food park na to, na akala mo kumakain ka lang sa isang industrial park or isang factory, nasa canteen kayo, tapos yung building o structure containerized. So ayun, thank you sa panonood. Nabusog naman ako at sobrang busog, so nagkape pa ako dito after this. Ayun, bago kami lumisan, picture muna sa entrance lobby ng place. Thank you mga kajots, yun lang. See you in Davao soon. Bye bye. Daghang klase ang tuli na ay gunting na ipakang, gamitan og kutsilyo at sa og sundang. Kung di madalag sundang, labi kung tiguang na gamitan og siso. Kung di madalag at sa